good morning mga kapotpot. Andito tayo ngayon sa pinakabagong sarap bike shop dito sa Santo Tomas, Batangas. Sa Santo Tomas, Pampanga. Nakikita nyo ngayon, ito ang soft opening ng ating sarap bike Pampanga. At bilang soft opening, meron tayong payayaran kayo. Kaya kayo makikita nyo ating mga kapotpot. Nandito, nag-ipa mula doon sa loob hanggang dito sa labas. Medyo marami-rami tayo. Kasama natin si Batman. Tsaka mga kapotpot natin na mamaya tatanungin natin kung saan lugar na galing. Etong sarap mag-bike shop ay along MacArthur Highway dito sa Santo Tomas, Pampanga. At makikita nyo, malapit na malapit lang to sa Arco ng San Fernando. Ito yung MCOS building. Kung nasa sarap mag-bike shop ay yung mga kapotpot natin. At maya-maya lang magra-ride tayo. At ito nga pala mga kapotpot, ito ang unang-unang franchise ng sarap mag-bike shop. Ang ating franchise owner, si Papi Hari. Ayan. Welcome to Sarap Mag-Bike Pampanga. Papi Hari. At kasama natin yan sa Team Apple. Isa sa mga pioneer na members ng Team Apple. Pa kayo dito. Open kami Monday to Sunday. Kita-kits dito, Santo Tomas. At in a few minutes, tayo ay magre-ride na. Ito ang unang-unang yaya ride ng Sarap Mag-Bike Shop, Pampanga. Next week, meron tayong grand opening, December 23. At makakasama natin dyan sila Ira Lopez, Papa Louie, Angelo Biker Dude, Cycling Chef, at marami pang iba. Yan. Uy, si Batman! Uy, good morning! And welcome to Sarap Mag-Bike, Pampanga. Yan. Brand. Okay, kailangan mo ba i-memorize yan? Siyempre, dahil nagtipon-tipon tayo, pagka ganito nakaipon, alam nyo na ginagawa natin. Kapalala natin ang matandang kasabihan ng mga Kastila. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe! Ay di mag-skip ng ads! Let's go! Yan, at ang ruta natin ngayon, dito papunta sa Kapitolyo, sa Capitol Town. Tapos makikita natin yung pinakamalaki McDonald's sa Pilipinas. Yun ang Cheese Max, ha? Hindi ko alam kung gano'n nga. At kasama natin si Batman, syempre. Hindi nawawala yan sa mga rides natin kahit saan. Everybody! Partida, walang tulog yan. Nandito na tayo sa San Fernando na agad. So, ganun kalapit ang sarap mag-bike San Fernando, ang sarap mag-bike Pampanga sa San Fernando. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta, sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Kailang master, malapit na panahon. Ay mahirap, okay lang. Laban.
at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Sarap magbike. Galing dito 1 kilometer na lang yung capital town. Diyan makikita yung di umano ay pinakamalaking McDonald's sa Pilipinas. Pa-comment nga mga kapotpot kung yan ba talaga yung pinakamalaking McDo sa Pilipinas. Ayan, ito na ang capital town. Tapos kakanan tayo rito sa katapat niyan. Yan daw. Ayon sa Chismax, di umano pinakamalaking McDo. Ayan, oh. Ayan, salamat kay Master, oh. At selfie pa tayo. Pops! Galing doon sa may McDo. Eto, kumanan tayo rito sa Mega World, Capital Town. Pwede mag-laps dito, maluwag. Saka walang mga humps. Ayan, dito tayo mag-assemble sa kanan. Ito bang mga 12.5 to 13 kilometers hanggang dito. Regroup muna, tapos pabalik na. Thank you. Ito sa asawa ko hindi nakasama. Kaya pala malungkot ka. Master! Shoutout po sa team Santa Monica. Santa Monica. Shoutout po sa mga magulang ko, nandito na ako. Thank you. Shoutout po sa BLDD Boys. Shoutout po sa mga anak ko, nakasama. So yun, shoutout yung mga taga-Pampanga. Tangkilikin nyo ang Sarap Mag-Bike Shop. Parang may lagyan ka, Master, ha? Meron nga. Walang tulog. Kaya tulog si Batman. Bike! Sarap mag-bike! Umaga! Oh, mga Master. Sarap mag-bike! Umalakas Master, baka umaga! bike mo. Ay! Shoutout sa family ko, kay Ian, Shoutout po. Shane Cody, number 1 kapot ko, si JR Pacamara ng Kuwait, Ayos. FPG, may free stickers tayo mamaya. Shoutout po sa kuya ko sa Bella Estrella, hindi nakasama, si Idol Master. Shoutout sa mga pito ko nag-bike na, kasama ko si Rian. Yes! Okay, ayan na. Si Batman ba naman mag-traffic? Right safe, same ruta lang, same ruta, sundan natin. Diretso na. Sabay na sa pin, pala sa pin. Stop. Habol yung mga nasa likod para di kayo maiwan. Etong pabalik natin, isang diretso na lang to. Diretso MacArthur Highway. Tapos tumbok na to ng Sarap Mag-Bike Shop.
First time natin nakita si Batman, naka-spider shades. Salamat, Spider Philippines. Walang tulog yan, pakita. So dito mukhang mapapadalas talagang ride natin dito. Mga Sunday morning ride. Tapos lalo na ganito, ang ganda ng ruta. Actually kahit dito lang oh, pwede na rito eh. Pero next time long ride tayo para mas masaya-saya. Yung gantong 25 kilometers medyo bitin. Ayun, nakabalik na tayo sa capital town. Ito, naalala ko pala dati, tumambay kami dyan dati. Nag-ride kami sa Zambales yata. Ayun, nakabalik na tayo ng Santo Tomas, Pampanga. Labas ng San Fernando. Dito konting kembot siguro. Kung lalakarin mo to, mga 200 meters lang tansya ko. Sarap pag bike shop na nasa kaliwa. Mga master, kamusta po yung nakaunang yaya ride dahil sa Pampanga? Okay naman. Okay lang. Okay. Shoutout. Parang hindi kayo nagutom ha. Bitin? Bitin ba? Medyo. Kaya mo si Batman, bitin na bitin, pumunta pang Bulacan no? Okay, ayos lang. Bitin. Bitin. Bitin sa padjak. Ayos master. Shoutout sa business ko sa Dalongan ng Andre Yodri, lineman of Pelco 2 Construction Division. Hinanap natin pinakabata, datayo ka dyan. Ilan taong ka? 14 po. 14, ikaw? 12, baka mga tenga. Joke lang, joke lang. Joke lang. Dalawa na. Oo, dalawa na. Dahil sila pa lang ang Dalawa na. 15 years Apir na lang kayo, apir. Apir na lang, apir. Yan. O, dalawa kayo panalo. 5,000. Thank you. Thank you. Meron pa tayo. Female. Pero na. May nalaban pa. Isa. Spider. Ayan, o, lahat ng naka-spider helmet, meron tayong freebie para sa inyo. Tanggalan yung problema, sarap mag-bicycle. Tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang mabagal-bagal pa. Sarap mag-bicycle, tanggalan yung problema. Sarap mag-bicycle, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Ayan, at dito na tatapos ang yaya ride natin at soft opening ng Sarap Magbike Pampanga. So kasama si Batman, always present, never absent. At teka, bago pa tayo magpaalam ng tuluyan, ipakilala natin ang mga staff ng Sarap Magbike sa Pampanga. Yun. Yeah. Unang-una, syempre ang ating franchise owner, si Papi Harry. Nabanggit ko na kanina, original member, pioneer member ng Team Apple. Okay, invite ko sila, Paps. Punta rin sa Sarap Magbike sa Pampanga. Welcome, welcome. At bukas na po tayo dito sa Santo Tomas, Pampanga. Alam, MacArthur Highway lang tayo. So accessible tayo sa lahat. Anywhere ka, Bulacan, Metro Manila. Pasyalan po kayo dito. We're open from Monday to Sunday, 8 a.m. to 7 p.m. At may promo po tayo ngayon. 10% tayo sa all shirts and merchandise ng Sarap Magbike. And 20% off sa mechanical services, free tune-up,
Every 300 purchase, meron po tayong giveaways. Courtesy of Sarap Magbike and Master Ian Howe. So kita-kits po tayo dito sa Sarap Magbike, Pampanga. Thank you! Yung mekaniko, si Marlo. Invite ko po kayo, punta po dito sa Sarap Magbike Shop sa Pampanga. Yan. Si Marlo na isa ring mamaw na siklista to. Kakwentuhan ko to Follow kahapon. sa TikTok, Naruto Moves. Ayan, matindi rin ang mga ginagawa nitong mga ride. Ayun, natutuhan no. Sipag naman ito ni Ariel. Katrabaho na agad. Ayun, makikita na natin. Masaya si Ariel. Isa rin mekaniko. Tapos pasok tayo sa loob para mapakita natin si... Hi, Ma'am Tess. Hello po, pinapakilala ko lang yung mga tao dito sa Sarap Magbike Shop. Si Francis, isa ring sales staff. Yung tatlong staff dito na mamimit nyo, si Francis, si Ariel, tsaka si Marlo, lahat yan puro mga siklista. So pag may tanong kayo, hindi kayo mapapahiya. Alam nila yung mga sinasabi nila. Dito na natin tatapusin. Kita-kita ulit tayo next week sa grand opening. Kasama sila Ira, si Papa Louie, si Angelo Biker Dude, Cycling Chef, Katniel. Katniel. Hanggang sa muli!